ang nasobrahan ata. Ang nabili ko guys, yung malaki, malaking malaki tal, hindi lang siya 500ml or isang litro, talagang 1.5 yung nabili ko guys. <laughs> Welcome back to my channel, it's me again, Marcel Hermoso So, ayun na nga guys, ang pag-uusapan natin ngayon is about dyan sa coronavirus Kasi alam nyo, ang dami, tal dami talagang napahamak dahil sa virus na yan Ang dami-daming nawawala ng trabaho, I mean, nag natatanggal kasi na-bankrupt yung company nila Tapos yung iba naman is, um two weeks, walang pasok, walang pasok, walang sahod. Alam mo yon ang dami-daming naaapektuhan dahil sa coronavirus na yan. At saka yung iba na sa kasamaang palad talagang tinamaan dahil sa, yun nga, medyo lalo na pag mahina ang resistensya mo or mahina ang katawan mo, yun na yun, paulit-ulit lang kaya mabilis ka talagang tamaan sa virus na yan so ang kailangan natin talaga is dobleng pag-iingat hindi lang doble, triple four pole, five pole six pole, dapat doblehen talaga ng sobra-sobra yung pag-iingat natin guys para talagang hindi tayo kakapitan ng virus na yan so ano-ano nga ba ang kailangan natin gawin para layuan tayo ng virus na yan or kahit konti ay hindi makalapit sa atin So dahil na curious talaga ako guys kung ano-ano nga ba talaga ang kailangan natin gamitin or kung ano ang dapat nating gawin para makaiwas tayo sa virus na yan bukod sa laging paglilinis or sa mga alcohol or something na mga ganong bagay. So nagtry akong manood ng ibang video guys or nagtry akong mag-research kung ano nga ba ang kailangan nating gawin para malayo tayo sa virus na yon. So eto na guys. Doon sa pinakaunang nabasa ko guys or sa unang nakita ko na kailangan daw mainit ang katawan mo. Alam mo yung feeling na um, kailangan is para bang parang lagi kang mainit, lagi kang nag-iinit or lagi talagang mainit yung katawan natin. Kaya para iwasan tayo ng virus na yan. Para layuan tayo ng virus na yan at hindi tayo kakapitan. So ano nga ba yun guys ang pinakaunang gawin? Sabi nila guys uminom daw ng alak. Alak daw ang pinaka mabisang gamot dyan. di ba? Alcohol nga o di ba yung alcohol nga nilalagay lang natin sa kamay natin or maghuhugas tayo, naglalagay agad tayo ng alcohol, alcohol or sanitizer antibacterial. So, yung alcohol kasi, guys, nasa labas lang yun, eh. Pero yung alak, talagang ipapasok natin yun sa katawan natin. At saka, once na makainom tayo, guys, mag talaga yung katawan natin. Kaya, paano pa wala lapit sa atin yung virus kung mainit na yung katawan natin? Yun na nga, guys. So, dahil sa tip na yun, napabili ako ng alak. At eto yung mga nabili ko, guys. Pinakauna daw is, um pwede daw is vodka. Kasi diba talagang pampainit yun at kahit ano ang pwede mong ihalo doon. So, eto guys, bumili ako ng vodka. Eto na nga siya. Sa, pag, sa sobrang takot ko guys, para sa sobrang takot ko na gusto kong bumili ng alak, parang nasobrahan ata. Ang nabili ko guys, yung malaki. Malaking malaki tal, hindi lang siya. 500 ml or isang letro, talagang 1.5 yung nabili ko, guys. <laughs> Di ba nakakatuwa kasi talagang malaki yung binili ko. So eto na nga, guys. Ayan, 1.5 talaga yung binili ko. So parang parang pang isang taon na to, eh. So eto. Isa daw to. Pag ipasok natin to sa katawan natin, edi syempre mainit na yung katawan natin, 'di ba? Talaga naman 'yun si coronavirus talaga, ang dami-dami niyang ginagawang hindi mabuti sa atin eh. Bukod sa nag-stop yung mga trabaho natin, bukod sa marami ang nasasaktan at napapahamak. Binigyan niya pa tayo ng bisyo talagang imbis na hindi tayo umiinom, mapapainom tayo dahil sa alkohol na kailangan natin sa katawan natin. Talaga ikaw, coronavirus, talagang ikaw talaga hindi ka namin makakalimutan sa ginawa mo sa amin sa 2020. Sobra-sobra ang ginawa mo sa amin. So, ayun guys, tapos na nga tayo sa vodka. Eh, yung vodka, medyo hindi naman ata yun masyadong mainit. May mas mainit pa dun guys na sabi nga nila, is uh, tikila yun yung pinakamatapang na. As in, matapang talaga siya. Unang, ino mo palang, parang sinusunog na yung dito. Buong lalamunan mo sa sobrang tapang niya, guys, na uh, sobra talaga ang pait-pait ng tikila na yan. So, ayun nga. Dahil sabi nila, pwede daw kahit na yung mga matatapang. So, bumili din ako ng tikila guys. Yun na nga. Ito na nga yung nabili kong tequila. Sobrang laki din guys. Pang isang taon din. <laughs> so pang isang taon nga din yung nabili kong tequila. Kaya ito, isang litro pala siya. So ayun, sobrang taas ng ano niya guys. 38%, 38 yung alcohol niya. Yung volume niya, ng, volume ng alcohol niya. So sigurado guys, matapang talaga siya. Pag ininom natin to, talagang iinit yung buong katawan natin at paano pa lalapit sa atin si virus kung buong katawan natin is puro alcohol na, 'di ba? <laughs> Tapos yun, tatlo nga ang inano ko, guys, kasi sabi nga nila is uh, the best daw talaga na gamot yung alcohol sa katawan natin, alak. So bumili ulit ako ng isa pa, guys, na malaki din. eto yun is uh, Alfonso ang laki din, di ba, guys? Nako, pang isang taon na talaga to. sobrang na ata to sa isang taon, eh. Siguro sa kahit isang araw lang iinom ako ng ganito, konti lang maghapon na yun. Maghapon na yung alcohol sa katawan ko. Kaya, ayun nga, guys. Eto naman yung isa kong nabili pa, Alfonso. Uh, 28% yung alcohol niya. So, ayun nga. Medyo matapang din talaga siya, guys eh, yun yung mga nakuha kong mga unang nakuha, nabasa kong mga tips kung ano ang dapat natin gawin para maiwasan natin yung virus na yun at hindi talaga tayo kakapitan. Yun guys, alak. Pero dahil dun sa mga pinakita ko na medyo mataas yung ano niya, pwede naman siguro kahit ano lang, lalo na sa Pinas yung mga yung mga alcohol lang na yung mga like uh, Tanduay, fighter, or mga something na mga ganun, yung kaya lang sa bulsa guys na makakabili ka talaga para i-ano mo sa hindi naman sa maglalasing ka. Iinom ka lang nun para hindi ka lalapitan ng virus. Kasi yung alcohol na yun is pinapasok natin yun sa katawan natin eh. Hindi lang sa kamay or sa kat sa, sa labas ng katawan kasi yung alcohol, diba? ba? Yung normal na alcohol. Nilalagay lang natin siya sa kamay natin at saka or something sa katawan natin. Pero yun talaga talagang pinapasok natin sa katawan natin. Kaya paano pa tayo lalapitan ng virus nun guys, ba? Diba? Pero joke lang yun. <laughs> Nasa sa inyo na yun guys kung talagang kaya niyong uminom. Pero yun nga talaga. Isa din yun sa... sa tips na para layuan hindi lalapit sa atin ang virus kasi takot sila sa mga alcohol dapat dapat mainit yung katawan natin tsaka guys wala namang mawawala kung iinom tayo isa lang naman ang resulta doon malasing ka lang wala namang mawawala sa iyo 'di ba hindi ka hindi ka nakakapitan ng virus walang mawawala sa iyo yun tulog ka pa maayos pa ang tulog mo kasi nalasing ka <laughs> pero yun nga guys actually seryoso talaga yung virus na to ngayon. Ang pinaka ano talaga natin is mag-ingat. Mag-ingat tayo. Huwag natin kalimutan talaga is alcohol. Pero unahin niyo muna yung alak syempre. Pagkatapos noon, syempre hindi pa rin natin ta hindi tayo dapat maging comfortable lang dahil uminom nga tayo ng alak. Talagang ingatan natin yung sarili natin, guys kalusugan natin. Kasi hindi biro yung virus na yan eh. Hindi mo kasi agad mararamdaman yan. Pag magkaroon ka ng uh, St. Thomas ng virus na yan, hindi mo agad siya mararamdaman. Aabot pa yan siya ng one week mahigit or three weeks bago ka magkaroon ng ano, bago mo siya malaman na meron ka na pala nun. Kaya please guys, mag-ingat tayo sobra. Kung kung pina-stop muna kayo sa trabaho nyo, uh, magstay na lang muna sa bahay. Tiis-tiis lang muna, magstay stay muna sa bahay. At saka, dapat, kahit nasa bahay na tayo, uh, dobling ingat pa rin. Kailangan pa rin talaga natin is laging mag-alcohol, sanitizer, ang cute ng sanitizer ko, pero hindi talaga nawawala sa akin to. Kahit hindi ako lumalabas guys, nasa bahay lang ako lagi, pero never kung kinakalimutan maglagay nito araw-araw. Tsaka kailangan guys naliligo ka lagi para malinis yung katawan natin. At bukod sa nililinis natin yung katawan natin at sa mga pag-iingat natin, guys, kailangan malinis yung higaan. Malinis yung mga gamit natin malinis yung tirahan natin, lalo na sa kusina, sa sala, kung saan umuupo tayo, kung saan dun tayo tumatambay, kailangan laging malinis. Kasi guys, kahit nasa bahay lang tayo, hindi kasi natin alam na uh, yung mga virus kasi kumakalat talaga siya. So, doubling ingat guys, yun ang lagi kong sinasabi na dobling ingat. Kasi ako, hindi talaga ako lumalabas ni pagtapon nga ng basura sa labas. Hindi na ako bumababa. Nasa bahay lang ako. Pero kahit nasa bahay lang ako, talagang nag-iingat talaga ako. Kasi syempre, buhay natin ang ano dun eh, buhay natin ang pinag-uusapan. Hindi pwedeng um, basta-basta na lang natin na yung, yung virus na yon is uh, ano ba 'yan, hindi ko masabi. Yun na 'yun. <laughs> Basta ko, ingat lang talaga, guys. Yun lang lagi kong masasabi, ingat, ingat, ingat. At saka, yun nga, pag lumalabas ka, bago ka lumabas, maghugas ka ng kamay, mag-alcohol ka, mag-sanitizer ka. Tumagay ka na rin kahit isang isang tagay lang. <laughs> Tapos, 'wag mong kalimutan, guys, yung mask yung mask talaga. Wag na wag mong kalimutan. Tsaka kung kung ano, kung pwede mag-jacket ka or ibalot mo yung katawan mo. Mag-jacket ka na yung may ano siya, may hood, ano ba yung ano nun, Tagalog nun. Yung may yun, yun na yun. <laughs> yun na yun. So tapos, lagi kang nakapachama. Dapat close talaga yung buong katawan mo ba, guys? Kung kaya mo pa, is mag-gloves ka na rin para sure na safe ka talaga. Tsaka guys, wag na wag kang pumupunta sa mga crowded na lugar. Like, uh, sa mga market na maraming mga tao na halo-halo yung mga tao. Kasi, lalo na sa mga crowded na lugar guys, hindi kasi natin alam na kung malinis ba yon lahat ng nandon. Kaya, iwasan na lang din natin yung pagpupunta sa mga sa mga pinupuntahan lagi ng mga tao. Like, uh, sa park, sa, yun nga, sa mga mall na may, halimbawa, may mga sale, ganun. Tapos, ikaw naman, adik ka sa sale. Kailangan iwas muna nun, guys. Kasi, yung sale, lagi lang yan nandiyan. Pero, yung buhay natin ang pinakamahalaga. kaya, Double ingat guys sa mga sa mga ano dyan sa mga mm, sa mga binabaliwala yung virus na yan kasi lagi nilang sinasabi na kung tatamaan ka tatamaan ka kahit anong gawin mo kung tatamaan ka, tatamaan ka talaga. Hindi ganun, guys. Oo, masasabi natin gano'n naman talaga kasi nga, parang tadhana lang yan eh. Na, alam mo yun, parang kailangan mong mag-fail ma muna bago ka mag-success, gano'n. Yun din yun, guys. Yun din yung virus na yan. Uh, kailangan mo na lang is ingatan. Ingatan na lang. Hindi dapat na i-depende na lang natin sa tadhana. Ingatan na lang siya para magtagal yun na yun. Yung virus na yun, pag nag-iingat ka, hindi ka kapit sa'yo. So, yun lang po guys. Sana may natutunan po kayo sa video na to. At, uh, pasensya na sa mga pinapakita ko sa inyo. Parang, dinadaan ko na lang sa joke, pero totoo yun. So, yun lang guys. Sana may nagustuhan po kayo. Uh, kung nagustuhan nyo ang video na to, please like, comment, And don't forget to subscribe to be updated for more videos. Thank you. Love you, love you, love you. Bye bye.